What's up mga atekuys? Welcome sa aking channel. Maaga tayong gumising kasi pupunta tayo sa dagat. Andito tayo ngayon sa Bicol. Ito yung Mayon. Ayun yung Mayon volcano. Medyo hindi natin siya makikita kasi natatakpan ng mga ulap. Parang di. Nako. Balaro sa mata. Tayo kasi sasama tayo sa pangingisda. Let's go! Ito yung gagamitin natin talaga.
Samahan. Samahan. Ako ba hindi? Bako. Balaro sa mata. Bibi. Nako kasi. Dahil mo sa mata. Ay, Sili. Luto. Uragon ng duwa. Yan yung tunay. Yan, tapos na kami kumain. May natira pa. Yan. Ano, nandito na lang. Bye-bye. So kung nagustuhan nyo tong video na to, huwag nyo kalimutang i-like, share, at subscribe na din kayo sa channel natin. Hit nyo na rin yung notification bell natin dyan para updated kayo sa mga bagong nating videos na ilalabas. So, that's all. Adios.